Mm. Hi! Welcome to Pinoy Foodaholics. Gutom ka na ba? Tara, magluto tayo. Yeah, boy. Ngayong araw, magluluto tayo ng isang simpleng lutuin na tinatawag nilang fried tofu with teriyaki sauce. Pwede siyang pangulam, pwede rin siyang pulutan. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. So, ngayon, ang ating mga kakailanganin para sa paggawa ng fried tofu with teriyaki sauce ay una, ang ating tofu, ang ating garlic flakes, ang ating ginger, in-slice ko na siya ng julienne, ating chili sauce, butter, scallion, maliliit na daon ng sibuyas, teriyaki sauce, gumawa na lang ako kagabi, at ating rice vinegar. Ito po siya. Ngayon po, gagawin natin sa tofu, slicein natin siya ng hindi naman ganong manipis. Tapos, i-bread po natin siya dito sa, coat natin siya dito sa ating corn starch. Nice. So, atin na po simulan. Hiwain lang natin yung ating tofu. Yan. Ganito lang po siya. Makapal. Tingnan natin siya dito sa ating corn starch. I-coat na siya. Yeah, boy. Tapos ipa-fry natin to. So, ready na po yung ating binreading na tofu. Nagpakulo na rin po ako ng pan na may oil at medyo mainit na siya. So, pwede na natin siyang ilagay. Ayan. Daan-daan lang po. Masakit to pag na ilagay nyo ang kamay nyo sa mantika. Mainit. Ito lang muna ang ating ilagay ng piraso. Habol na natin yung dalawang mamaya. Ayan. Okay, antayin lang natin mag-brown siya, maluto siya, tsaka natin iikot. Okay, pwede na natin siyang ikutin po, no? Ayan. Tapos, antayin lang natin na maluto rin yung kabilang side. After nito, gagawin na natin yung ating pinaka sauce na ito. Hirap ka. Bumaba ka na. Dikit yung playo. Ayos. A few moments later. Yan. Ito na po yung ating tofu. Pwede na po natin siyang i-ahon. No? So, kunin na po natin siya. Tapos na po tayo ngayon ang gagawin natin, magsusustain na tayo para sa ating combination ng sauce doon sa tofu. So naglagay lang ako ng konting mantika para dito sa pan, mag-isa natin yung ginger, yung luya. Ayan. Iba-brown lang natin yan, sutayin natin saglit. Pag medyo brown na siya, sunod na natin yung butter.
teriyaki sauce. Lagyan natin ng mga tablespoon. Lagyan pa natin konti. Ayan. Lagay tayong konting chili flakes. Yung scallion. Sarap po ito. Amis. Then ihahalo natin yung ating tofu. Dagdag po natin yung ating chili. So huwag masyadong maanghang, baka hindi kaya na po natin. Make sure lang natin po na nakukok ng mabuti yung ating tofu. Pag na-coat na po siya, pwede na po natin siyang ahon. Sarap. Tapos na po ito. So, ito na po yung ating finished product na fried tofu with teriyaki sauce. So, ito po siya, no? Ito po siya. Yan. Wow! Tikman po natin. Sarap. Malinamnam. Saka yung alat niya sakto-sakto. Yung konting kagat ng chili sauce. At na meron din siyang teriyaki kaya lalong nag-blend, ano? Pati yung butter. Sarap, tsaka malambot yung ating ano talaga. Tofu. Nice. Kumapit yung sauce, no? So, sa panga. Yeah, boy. Yan. Yan, tikman natin ulit. Masarap to sa kanin. Pati siguro kung may kondekensi na siya, layo nyo sa kungko kung pumulutan. So ingat baka maubos agad itong pulutan kung pulutan lang gagawin dito. Kaya kung ulam, masarap din siya. So try nyo na po. So salamat po.